bumili na ako ng pyesa nung ref. Yung unang pinik ko na video, nasira yung timer at saka thermodis. Ito na guys. Isa natin. Ito guys. Ito yung bagong thermodis. Ito naman yung timer. Ito siya. Ayan. So, ito, bubuksan natin at ikakabit na natin ulit. Ito. Ayan. Ayan siya guys. Kabit na natin guys. Use natin konti ito. Ayun. Ayan na guys ang ikakabit. Itong thermodis ang ikakabit muna natin. Ito siya. Thermodis. Ayan. Kita ba guys? Kita kaya guys? Yun. Ito siya. Ay. Ito siya. Blue. Ito natin i-connect guys. Ayan. Tapos dito natin ilalagay sa may evaporator. Ayan. Kailangan talihan ng cable tie. Tapos yung thermofuse. Tapos heater. Lagyan natin ng cable tie guys. Maganda pagkatali.
Ayan siya guys. Ayos yung mga wires. Ayan. So, okay na. Okay na mga wire mo guys. Ito. Kabit na natin. Ngayon, ikakabit na natin yung cover sa loob. Ito na siya guys. Guys, ito pala. Ito. Itong adjustment ng hangin dito guys. Ito siya. Hindi po pwedeng mataas na number guys. Kailangan sa minimum siya. Minimum. Kasi ito yung bintana na nagbibigay ng lamig doon sa chiller, doon sa baba. Ito pagka number 6 yan, sarado yan guys, wala siyang butas dito pababa, close siya. Tapos ito kailangan 1 to 3 lang siya guys. Ito yun guys. Ay, 4 lang na screw to guys. Ayan siya. Tapos dito sa baba. Tapos dito sa kabila. Mabilis to guys, gamitin natin. Ayan. Good job. Ngayon yung accessories nya dito sa taas. Lagay muna natin to screw nya. Ito siya guys, may butas dito, guide siya, tapos slide in lang siya. Tapos lang sa mga butas. Ayun, ayun, saka i-tighten ito. Ayun. Masyadong maingay. Yun. Yun siya guys. Ngayon tapos na tayo dito sa taas. Ikabit naman natin yung timer sa chiller. Doon ang pwesto ng yung timer natin sa chiller. Ito. Yung kagaya kanina. Yung nakaraan na video. Okay guys. Sa baba na tayo. Hello guys, ito na guys, ikakabit natin dito sa baba. Ayun, uy, bumanga. Ayun. Kabit na natin yung timer dito. Position niya yan.
Saan ba yung luma? Parehas ba sila guys? Parehas. Parehas na parehas. Saan ba? Yan. Ayan siya guys. Hindi maitapat yung screwan guys. Hirap hanapin. Hirap hanapin. Lagay muna natin yung isa. Init guys. Mga screw. Ito. Yun. Ilagay din yung isa. Dalawa kasi screw nito guys. Ayun. Ayun. Lagay na guys. Ito kailangan nakagitna lang siya. Dito. Ngayon, ilalagay na natin yung connector ng wiring sa timer. Ito guys, hindi po pwedeng hindi ba mabaliktad ito. May guide. Guide siya. Oh, mahirapan yata tayo. Ilagay natin yung screw. Kumasya ka naman, baby. Oh, mahirap pala guys. Mahirap pala ilagay guys. Pagka nakatornilyo na, naka-screw na. Tanggalin muna natin. Ilagay muna natin bago i-screw. Ayun. Ayun siya. May technique siya guys. Technique. Tapos yung wirings ng thermostat. Ayun siya guys. Tapos yung connection ng light. Make sure lang guys, mga connector is nakakonect ng maigi. Mamaya kaya hindi malamig. Yung pala, yung mga connection hindi naka fit ng maigi. Yan. Guys. Ayan pa lang natin i-screw.
Hulog pa. Hulog pa guys. Okay. Tapos, check. All the connection are okay. Ngayon, may styro dito. Nalagay natin dito. Siya. Para i-cover yung mga wirings. Para hindi siya mag-moist. What's that? Hanap natin yung magandang position ng cover. Saan siya? Ayun. Ganyan. Ganun talaga guys. Ganun ang magandang position. Mali guys, mali. Hindi nakatapat yung isang screw. Wrong spelling pala guys. Ganun pala gusto guys. Nasaan na mga screw ko? Ayan. Ayan. Yun guys, i-fix na natin yung timer. Ibabalik na natin, tanggal yung connector. Yun, cheers.
Na-fit na siya. Ilagay na tayo ng mga screws. Saan na yan? Guys, medyo pinawisan na ako guys. Medyo mainit. Hirap maghanap buhay guys. Lalo ngayong pandemic guys. Okay. All right. Whew. Init guys. Tansi ako guys. Fix na natin yung mga covers ng screw. Okay guys. Tapos na guys. On na natin guys. Close muna natin. Ayan na natin guys. Ito siya guys. Gamitan natin ng clamp meter guys. Ikabit muna natin. Ito guys, i-on na natin. Ay, bago natin i-on guys, kabitan muna natin ng clamp meter. Clamp meter guys. Saka natin plug in. Ayun. Ayun siya guys. Ang dami guys.
Ayan siya guys. Ayan yung meter guys. Yung amperahe niya is 13.6 guys. 0.650 guys. Okay. Pwede nang ligawan guys. Ayan siya. Andar na guys. Ayan. Okay guys. Natin dito, check natin yung fan, if everything okay. Ayun guys, sumandar yung fan. Tapos sa baba, okay, sumandar yung light. Okay guys, thank you for watching. Okay. Ano siya guys, lamig na yan. Obserbahan na lang guys. Okay na natin. Ayun. Okay guys, bye bye guys. See you again in the next video. Bye bye.